Yun guys, so andito tayo ngayon sa Yakiniku Unlimited Buffet. Ito yan sa Alaminos City. So try lang natin yung food nila since lagi ko nung nakikita. So tara, tignan natin. Let's go. Ay, may show, may live oh. Paano yan? Wala kasing ganyan sa bundok eh. Bruh. The chef for today's video. Kuha pa ako. Ayaw ko na. Bakit lang tapoy na bro?
Thank you. Ay! Ba't ganun yung ino? Na ano, na tuklap-tuklap na nga. Ay, puti-puti. Na tuklap-tuklap sa bed. So, alis na kami. Ano babe, musta naman yung ano? Okay naman. Okay naman. Okay naman. Okay. Busog ako. May bento meals din, oh. Oo, tagwa 100. Tagwa 100. Magpapalak siya.